Ma'am, meron akong note sa'yo. May note ako sa'yo, basahin mo. Huh? Ma'am, meron akong note. Basahin mo, ma'am. Note, basahin mo. Genuine yan. Hi mga mahal! So ngayon, titignan natin kung effective ba talaga ang pagpapakilig ni DJ Kim Chino. Hala, huwag ka masyadong ngingiti. Masyado mo na ako nabibihag. Huy! Magpapamigay tayo ng mga notes because words are powerful. Tingnan natin kung mabuo natin ang araw nila. Tara na, mahal! Ma'am, meron akong note sa'yo. May note ako sa'yo, basahin mo. Huh? Ma'am, may note ako sa'yo. May note ako sa'yo. Basahin mo. Huh? Ate, meron akong note sa'yo. Basahin mo, ha? Basahin mo, ha? Ma'am, meron akong note. Basahin mo, ma'am. Note, basahin mo. Ma'am, may Huh? note ako. Basahin mo, ah. Note, basahin mo lang. Ma'am, note! Ang pagod vibes. Ma'am, may note ako. Basahin mo, ha? Basahin mo to, ha? Genuine yan. Ayan, grabe mahal. Talaga nga namang pati ako kinilig sa mga sinasabi ko. Uy, looking forward na ikaw naman ang susunod kong pakiligin. Baka naman. Maraming salamat mahal sa 100k followers natin. And also, don't forget to like, subscribe at follow nyo ang Love Radio Manila page. Facebook man yan, TikTok, pati na rin YouTube, Instagram, and as well as me at DJ Kim Chino sa lahat ng platforms. Maraming salamat mahal and looking forward na ikaw naman ang magpakilig sa akin. Okay? Bye-bye! May note ako sa iyo. Basahin mo. Basahin mo. Saan ba yung daan? Wow! Ayun. Hi, ma'am! Hindi, letter lang to, ma'am. Letter. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.